to create the UP College of Agriculture, or UPCA. Through its 112 years of existence, the college has produced over 1,000 technologies and variety of plants and animals, 9 national scientists, over 30 outstanding young scientists, and more than 18,000 graduates contributing to agricultural development. UPCA, now College of Agriculture and Food Science, or CAFS, has been continuously contributing to nation building through its instruction, research, and extension function. A mere 10 years after establishment, the college was able to start breeding works with the production of sugarcane varieties with high productivity and resistance to Fiji and mosaic disease. In the 1920s, the importance of agriculture was intensified and UPCA was recognized as neighboring countries began sending their students to Los Baños because of the high quality of education. In the 1930s, breeds with superior characteristics such as the Burkhala pig, Los Baños Cantonese chicken, and Philippine cattle were developed. The 1960s was a fruitful decade for research. Makapuno, a coconut cultivar often made into a dessert, was pioneered and perfected. Meanwhile, the Dairy Training and Research Institute was the first in the country to freeze buffalo semen, paving the way for artificial insemination of local carabaos. Along with the establishment of UPLB in the 70s, the college received the prestigious Ramon Magsaysay Award for International Understanding, Asia's counterpart for the Nobel Peace Prize. In the same decade, the C4 plants were developed. The soil test kits were produced in support of the Masagana 99 program, and the mango induction technique was introduced. Continuing the production of quality research outputs in the 1980s, techniques to minimize post-harvest losses, the accelerated fish sauce manufacturing process, and the rapid test kit for the detection of pesticide residue on vegetables were developed. The 1990s saw many new varieties across species or crop types, including Sinta papaya, the first Philippine-bred hybrid, UPLB Gold, a durian variety, and Doña Amelita, a musaenda named after the wife of former President Fidel Ramos. The award-winning National Corn-Based Farmer Scientist RDE Training Program, or FSTP, was also established around this time and still remains as one of the university's primary extension programs. In the field of instruction, the book titled Integrating Sustainable Agriculture in the BSA Curriculum, the UPLB College of Agriculture Experience, was published in 1999. At present, the College of Agriculture and Food Science, or CAFS, continues to be the premier institution of higher learning in agriculture and food science, and remains committed to nation building through its instruction, research, and extension programs. In order to produce the best graduates, all of our courses are outcomes-based education, and continuous improvement of the curriculum is being practiced to meet the challenges of the 21st century. As testament of excellence, CAFS is constantly recognized by different organizations. In research, we continue to implement relevant studies with focus on the 12 priority commodities to address food security. Moreover, technologies are constantly developed to aid in responsible food production. Supplementing these are extension activities to disseminate the knowledge generated to improve food productivity and livelihood of the people. We believe that present technologies will future-proof our food systems.
Some of our notable developments are Aggie Tech, Coraginam, Plant Health and Pest Clinic, Pest Management Tools and Techniques, Smarter Pest Identification Technology or Speed Tech, Snap Hydroponics, Drone Technology, Rapid Immunofilter Assay for Virus Indexing, Nanofertilizers Fertigrow, Corbogrow, Nanobiosensors, Biochar. We at the College of Agriculture and Food Science will continue to promote and nurture a culture with innovative yet conscientious minds and cutting-edge skills to lead and serve the country and the region. We are one college with one goal towards sustainable food systems. Good morning, everyone, and a very warm welcome to all of you joining us today. Welcome to another episode of Aggie's Peace Talk, Tree of Life webinar series part 2. This webinar series is brought to you by the College of Agriculture and Food Science through the Research and Extension Committee headed by our Associate Dean, Dr. Lilia Fernando Corpus, under the supervision of our beloved Dean, Dr. Elpidio Agbisit Jr. Good morning, everyone, and we are currently live via Zoom at mapapanood din po tayo sa YouTube at Facebook page ng College of Agriculture and Food Science. My name is Michelle, and I am from the National Crop Protection Center. And I will be your host for today's episode. So before we proceed, here are some important reminders for this webinar. So for the Zoom participants, your microphones are muted by default to minimize disruptions during the program. Kung kayo po ay may mga questions, maaari po ninyong isulat sa Q&A chat box via Zoom. At kung nasa YouTube at Facebook page naman po tayo, kindly place your questions through the comment sections. So after po ng talk, we will have an open forum kung saan tatalakayin po natin ang inyong mga katanungan. Our Q&A will be facilitated by Mr. Randolph Candano of the National Crop Protection Center. Upang makatanggap naman po ng Certificate of Attendance for this webinar, wag po nating kalimutang sagutan ang evaluation form, and we will provide a link to the evaluation form towards the end of this webinar. So we are currently towards the 6th episode of this webinar series. And this webinar series has been enriched with fantastic lineup of speakers that enhanced our knowledge regarding various researches and developments, and also entrepreneurial knowledge about coconut as the tree of life. So last week, as a recap, Deputy Administrator Ramon Rivera of PCA, or Philippine Coconut Authority, talked about the research and development endeavors of PCA towards a globally competitive coconut industry.
So kung interesado po tayong mapanood yung mga previous episode, ito po ay mapapanood natin sa Facebook page ng CAFS. So don't forget to visit CAFS Facebook page for the previous episodes of this webinar series. So to formally start this episode, let us hear the opening remarks from the Director of the National Crop Protection Center, Dr. Barbara L. Kawili. Good morning, ma'am. Good morning, Mish. Thank you, Mish. So to our resource speaker for today, scientist Marcela Navacero of the National Crop Protection Center, to our webinar team from NCPC and the College of Agriculture and Food Science, and to all our participants joining us virtually from different provinces in the country. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to the 6th episode of the Aggie P.2 webinar series on the Tree of Life. The Philippines remain as a top coconut producer in the world. However, the Philippine coconut industry has also been facing the threats of various pests and diseases, and this caused losses in farmers' income and threatened the sustainability of coconut. So in today's episode of the Aggie Peace Talk, we will be looking into one of the ways of controlling pests in coconut. So yung use of the biological control agents. So our speaker will introduce us to various BCAs or biological control agents and explain to us how these agents can help control pests and diseases in coconut. We will also hear results of research initiatives on the biological control agents. So I hope that this webinar will be a source of valuable information for all our attendees, particularly our coconut growers, and will help spark awareness and interest in biological control agents. Lastly, I encourage the participants to listen attentively and ask relevant questions to our resource speaker in order to make the most out of this webinar. So I wish everyone an insightful morning. So maraming salamat po at Hiraya Manawari. So back to you, Mish. Salamat, Ma'am Bambi, for your opening message. And as part of our photo documentation, may we request our panelist, our speaker, and the team from NCPC. Of course, our speaker, scientist Marcela Navacero, to join us with the photo opportunity and kindly give us your best smile. Are we ready? All right. 1, 2, 3, smile. Okay na po ba, Sir Arthur? Okay na po. Thank you po, ma'am. Na-capture na po. Okay po. Thanks, Arthur. Salamat po, sir. Okay, to move forward, I know excited na po ang lahat sa episode for today, especially yung mga coconut growers. I know you will be learning a lot from today's talk. So before we hear the talk of our speaker, I would like to briefly introduce our speaker for today. Our speaker is a university researcher from the National Crop Protection Center. Last 2022, she was conferred Career Scientist 2 by the Scientific Career System. Our speaker is a distinguished scientist in the field of biological control and has been recognized for her expertise through numerous international publication awards, as well as receiving accolades such as Best Paper and Best Poster awards at scientific conferences. Some of the researches of scientist Navacero regarding coconut are biological control of cocolizap using Comperiella
and Ma'am Sally will talk more about this biological control agent later in her talk. Ma'am Sally also has a book entitled Ang S&T Community-Based Farm para sa Pagpuksa ng Pesteng Brontispa Longhissima sa niyog gamit ang itim na sipit-sipit, Chelisochis morio, karanasan sa Nagarlan, Laguna. So without much further ado, let us give a warm welcome to our speaker for today, scientist Marcela M. Navasero. Good morning, ma'am. Needs a kind introduction. Ang unang ibabahagi ko sa ating mga taga-panood ng webinar na ito ay ang isang biological control agent na pinapadami at pinamimigay ng National Crop Protection Center. At ito ang putakti na kung tawagin ang sa wikang Ingles na Trichogramma wasp. Ano itong Trichogramma wasp? Ang Trichogramma ay maliliit na putakti na ginagamit sa mais ang tinatarget na peste ay ang Asian corn borer, Ostrinia furnicalis. Ano ang ginagawa ng Trichogramma sa pesteng corn borer? Ang Trichogramma bilang isang parasito ay nangingitlog sa itlog ng corn borer at dito inilalagat niya ang kanyang itlog para mabuhay at mapatay ang itlog ng corn borer. At sa nangyayaring ito, makikita natin napuputol ang yugto o ang pagkabuhay ng pesteng corn borer dahil sa itlog pa lamang ay napupuksa na ito. Nang ibig sabihin, hindi na makatuloy na maging uod at maging uod tulog at maging paru-paro na siyang mangingitlog na panibago sa itlog ng corn borer. Ibig sabihin nito, wala ng pesteng manginginain sa ating tanim na mais. Ito ay maliliit na trichogramma o maliliit na putakti na makikita naturally sa ating maisan. At sa NCPC, ito ay pinaparami at ang mga mananaliksik ay pinamunuan ni Ginoong Dr. Pabs Gonzales at ang kanyang mga kasamahan. At dito, ipinapakita sa poster na ito na ginawa ni Dr. Pabs Gonzales kung paano ang Trichogramma ay ginagamit sa ating pananim na mais. Ito ay pinaparami sa itlog ng stored grain test na kung tawagin ay Corsira cephalonica. Ang Corsira ay ang itlog ng Corsira ay binubudbod sa mga cards na makikita nyo na nasa screen. At dito, ang itlog ng Corsira ay ini-expose sa mga adults ng parasitong Trichogramma. At pagkatapos, hinahayaan ng ilang araw at itong trichocards na ito ang inilalagay o sinasabit sa mais pagdating ng panahon ng pagkakataon na ang nakikita sa ating maisan ay nagsisimula ng mangitlog ang corn borer. Naglalagay ng about 10,000 parasitoids na nasa trichocard sa maisan kapag ang itlog ng corn borer ay nakikita
nabibilang na ng 4 hanggang 5 egg masses sa bawat 100 puno. Ito ang mga dapat tandaan sa paglalagay ng trichogramma. Subaybayan ang pagdami ng teste, lalo na sa pangingitlog nito, at maglagay ng trichogramma sa tamang panahon. Para sa kadagdagang kaalaman, pwedeng kumonsulta o tumawag sa National Crop Protection Center. Ang sunod na biocontrol agent na merong ang NCPC ay yung tinatawag na earwigs. At ito rin ay ginagamit sa Asian corn borer at sa kasalukuyan ay dinidevelop ng NCPC sa pagsugpo ng fall armyworm sa maisan. May dalawang uri ng earwigs na pinaparami ang NCPC. Ito ang Euborella annulipes at Euborella annulata. Pinaparami ang mga earwigs na ito sa pamumuno ni Ginoong Randolph Candano, at yan po ang kanilang rearing cages na nandito sa NCPC. Kagaya ng nabanggit ko kanina, ang Euborella species ay ginagamit at dinedevelop ng NCPC sa pagpuksa ng mga peste sa ating pananim, particularly fall armyworm at Asian corn borer. Meron na pong mga IEC materials na nagawa ang NCPC para sa paggamit ng mga BCAs na ito. Meron din pong isang uri ng earwigs na ginagamit at ang NCPC at ang NPB. Ito ay mga tinatawag ding mga biological control agents na patuloy na minamass produce ng NCPC for extension purposes para ipamigay sa mga farmers, students, extension workers, as well as researchers. Sa kaliwang bahagi po ay ang Telesochis morio, at sa kanan naman ang mga NPB na laban sa cutworm, onion armyworms sa ating na pumipinsala sa ating pamanim. Ang Telesochis morio po ay matagal nang na-develop ng NCPC, at ito po ay marami nang nasulat, at ang production po nito ay naisulat na sa isang manual, at ang titulo ay Telesochis Production. Ang version po dito ay English, pero meron din po kaming Tagalog o Filipino version, at mamaya ay tatalakayin natin ano po. So ang Telesochis morio po ay natural na o native sa Pilipinas. Ito po ay una naming nakolekta sa sagingan at ginamit sa mga peste ng saging na kagaya ng mealybugs. At pinarami po namin ito sa mga malalaking tulungan na plastic sa greenhouse, tulad ng nakikita ninyo sa screen. Ang ginagamit po naming pakain ay fish fry mass na binibili sa merkado, at gumawa po o nag-devise kami ng mga kulungan na para mapanatili ang kanilang lakas o para maganda ang kanilang kalusugan, para pag sila ay nirelease sa field, sila po ay manginginain ng maraming bilang ng peste. At matapos pong maparami ang Telesochis na ito, ginamit din po namin siya sa pagsugpo ng isang peste ng niyog na kung tawagin ay coconut leaf beetle, at sa wikang Ingles ay brontispa. Ano po? Ang brontispa po ay nag-outbreak noong 2004 sa Pilipinas, at noong mga panahon pong ito, kasama na ang unang hindi pa po ang Telesochis po ay
hindi pa nagamit tungkol dito. Pero noong 2016 hanggang 2018, sa pondo pong ibinigay ng DOST card, ito po at sa pag-ulit ng infestasyon ng brontispa sa ating niyugan dito sa Katalog-Galugan, ito po ay ginamit namin para masugpo ang brontispa sa mga coconut sa lalo na dito po sa Nagcarlan, Laguna. Meron din po ang NCPC na mga biocontrol agents na kung tawagin ay entomopathogenic fungi. Ang isang ehemplo po nito ay ang Metarhizium raleae. Ito po ay kaibigang amag na unang nakolekta sa onion armyworm noong 2016. At dito po sa pamamagitan ng artificial media ay napadami ang Metarhizium raleae sa NCPC sa pamumuno po ni Ginang Melissa Montecalvo, at ang grupo po namin o ang team namin ay in-evaluate ito sa 3 species of armyworm na kung tawagin ay true armyworm. Ang unang picture po, ayan po ang sintomas ng Met raleae, at onion armyworm na kung saan siya unang nakolekta, at sa ball armyworm. So ang nangyayari po dito, ang amag ay pinapatay niya uti-uti ang uod, lalong-lalo na yung maliliit na bagong pisang uod hanggang sa ikalawang pagluluno ng mga ito o ang estadong third instar sa inog ng kanilang buhay. So ang nangyayari po, unti-unti nitong sinisipsip ang himaymay ng uod hanggang ito ay mamatay, at pag naglaon po ay nakukulapulan po ito ng mga conidya o buto ng amag na siyang magagamit na panibagong binhi para dumami ang kaibigang amag na Metarhizium raleae. So, nakagawa rin po ang team ng mga IEC materials tungkol sa Metarhizium raleae, at ito po ay makukuha sa National Crop Protection Center. So, ayan po, dinidescribe po dito kung paano gamitin at ang sintomas ng kaibigang amag na ito sa 3 nabanggit na armyworms. So, ang isa pong peste na pinaggamitan nito, kagayang nabanggit ko kanina, ay ang fall armyworm, at available din po ang IEC material na ginawa ng team para ipalaganap ang kaalaman tungkol sa pesting ito. So, yun po ang mga biocon agents na available sa NCPC, at dumako naman po tayo sa mga insect pests of coconut. So, nakikita po sa screen ang iba't ibang peste ng coconut na makikita sa ating taniman. So, ang una po sa listahan ay yung coconut squirrel insect na nabanggit na kanina ni Miss Michelle, ang Eps.6 destructor. Ito po ay maniniksip, so nabibilang sa order Hemiptera, family Diaspididae. So, ang isa pa hong scale insect na native sa ating coconut ay ang coconut scale insect na Aspergillus destructor. Ito po ay kamag-anak din nung nauna kong nasabi kanina, yung coconut scale insect na Aspergillus rigidus. May iba pa pong scale insect na makikita sa coconut, at ito po ay tinatawag sa
na Podo Paralicanium luzonicum. Ito po ay maninipsip din. Makikita rin po ang coconut bog mealybug ni P.2 sa grupo din ng Hemiptera, ang palm aphids, Ceratopis brasiliensis, ang lace bug, Stephanitis typicus, ang coconut leaf beetle, Brontispa longissima, black coconut beetle, Lecispa reichi, coconut leaf miner, Prometoteca promingii, rhinoceros beetle, Oryctes rhinoceros, elephant beetle, Dynastes bichon, coconut weevil, Rhynchophorus perugineus, coconut spike moth, Pirataba rubitena, slug caterpillars, Pentocrates and Tutheus species, coconut amatusid, Amatusia pedicus. So, yung pong nabanggit na dalawang scale insects, yung Aspidiotus destructor at Aspidiotus rigidus, ma-differentiate po natin sila. Una, sa body color. Ang Aspidiotus destructor, ang kulay po niya ay orange-yellow. Yung scale cover niya ay very thin. While yung nag-outbreak na species, Aspidiotus rigidus, ang body color niya ay yellow to bright yellow and the scale cover is thick. Ma-differentiate din sila sa pamamagitan ng manner of laying their eggs, wherein the eggs of Aspidiotus destructor are laid around the body and the egg skin are scattered. In Aspidiotus rigidus, the eggs are and white egg skins in crescent shape, and the arrangement is near the bigidium. Ito po yung anal region ng rigid scale insect. Madi-differentiate din ang kanilang ang dalawang species nito sa pamamagitan ng damage. So makikita na ang damage ng Aspidiotus destructor ay patches lamang kasi hindi sila kumakapal o dumadami ng ganong kadami, unlike Aspidiotus rigidus nung panahong na nag-outbreak ang Aspidiotus rigidus. So, makikita na dito sa right, ang symptoms na slight, moderate, and severe. So, sa severe cases of infestation ng Aspidiotus rigidus, halos patong-patong na ang mga scales, so yung bodies ng ating peste, at makikita na ito as contiguous o dikit-dikit at patong-patong. And sa underside ng leaves, halos wala ng green color ang makikita kasi nasipsip na nga po. Next. Ito ang simptomas ng infestation ng Aspidiotus rigidus in 2014 na halos 2 to 3 green leaves na lang ang natira. All the rest na lower leaves ay yellow na at nagba-brown at yung iba patay na. But after a year, ito na sa right, fully recovered na ang coconut, and this is because of the parasitoid or biocontrol agent na kung tawagin ay Camperiella calawanica. Another pest of coconut is coconut booth mealybug, ni P.2. Ito rin ay isang
introduced pest sa ating bansa. And marami, it's also a polyphagous pest. And makikita siya in colonies sa undersides of leaves. And on the right, yung colony ng Nyctecoccus nipae. So, itong mga white na makikita, ito yung mga lalaking mealybug. So, another pest ng coconut, itong palm aphid na Ceratopis brasiliensis. So, ayan ang itsura nila on the screen. So, in colony din sila and they suck plants up. Pero ito naman ay naturally tended by ants. Itong mga black ants na nasa colony na kinakain yung kanilang honeydew secretion. On the right is a soft scale insect belonging to species Podoparalicanum luzonensis. So it's a native species from Philippines and also a plant sucker. Pero wala pang na-encounter o napareport na nag-outbreak itong species na to. And one of the reasons ay ang action ng mga biocontrol agents na nandyan lang sa environment. So another pest is a species of lace bug, Stephanicus P.2. So ito yung nagsasak ng plant stop on the undersides of leaves. So they form colonies and magagandang insekto ito because their four wings form a lace. That's why they're called lace bug. And again, hindi nag-outbreak itong species na to because of natural biocontrol agents na nililimit ang kanilang number in the field. Next is Brontispa longissima or coconut leaf beetle. Ito yung pesting nag-outbreak in 2004 na nagsimula ang infestation along Rojas Boulevard and kumalat na in the field. And ayan ang itsura ng peste. The beetle is generally black with red head and pronotum. And makikita yung kasama nila ang mga larvae na siyang both the larvae and the adults feed on the young leaves or spur of coconut. So ayan ang damage. So makikita na nagba-brown ang youngest leaf and once na unfurl ito, makikita yung mga dead patches ng and pag binuksan mo, makikita yung mga leaflets. So makikita mo yung mga larvae and adults of the pest. So ito ang kasad ng damage ng Brontispa longissima sa coconut. So on the left picture, makikita na halos lahat ng dahon ay damage. So hindi ibig sabihin nito na sabay-sabay na damage ito. So ang nangyari dito dahil yung youngest spear nga ang dinadamage nito, pag napalitan ng bago, madadamage naman na ulit itong spear na to hanggang sunod-sunod kaya naubos na ang infested na halos lahat ng dahon. So
Ito naman, yung sa right, yung coconut na hindi lahat ng spur ay na-damage ng beetle. So, mangilan-ngilan lamang. So, itong mga nasa lower leaves ay hindi na-damage during the spur stage ng kanilang dahon, pagkadahon, o nung young pa sila. Pero intermittent ang damage, kaya merong damage na leaf, merong hindi. And one of the reasons ay ang action ng mga biocontrol agents na nandyan lang sa field. So, etong isang species ng coconut beetle ay yung P.2. Ito yung native species sa atin na hindi nag-outbreak dahil kept in check ang kanilang population by biological control agents na nandyan lang sa field. Meron ding itong another species, yung Brontispa depressa, native species din ito sa Pilipinas at na hindi nag-outbreak. Ito, another species of beetle, the coconut leaf miner Promecoteca comingii. As the common name implies, yung peste, nagmimina ito sa mga leaflets ng coconut at ganyan ang itsura ng dahon matapos pangainan ng pesteng ito. Ang leaf miner na ipinapakita sa right ay ayan, reddish brown. At again, mula nung ito ay ma-describe as peste ng coconut sa Pilipinas, ay hindi naman po ito nag-outbreak, pero in some isolated cases, nagkakaroon din ng severe infestation ng Promecoteca comingii. Meron ding perennial pest ang ating coconut. Perennial in the sense na nandyan siya lagi-lagi, pero merong times na destructive siya and merong times na hindi. Ito po yung rhinoceros beetle, Oryctes rhinoceros, at yung elephant beetle, Dinasis bijon. So, kaya po sila tinawag na rhinoceros beetle at elephant beetle, gawa ng similarity nila ng adult stage, ayan, ng rhinoceros beetle sa rhinoceros at ang elephant beetle sa elephant, Pero sa larval stage, ayan sa left, sila yung namiminsala at kinakain ang mga ugat-ugat ng coconut, and later pag nagiging breeding ground po nila ang stem ng coconut. Next. So, ayan ang makikita ang damage ng Oryctes rhinoceros na parang ginupit-gupit ang dahon. Ang reason ay dahil sa boring ng beetle, pag sa stem or bract ng dahon, lower end, pag umusbong na yung foliage or square at naging fully developed na yung leaf, ayan, parang zigzag ang damage niya. So, ayan ang mga every holes ng beetle, at dito rin sa right,
kaya naman ang feeding damage din. Meron ding isang major pest ang coconut. Ito yung coconut weevil, Rhynchophorus perugineus. So, nagkakos ito ng death ng coconut kasi yung growing point ang kinakainan ng mga larvae or grubs. At ayan na, pag in-inspection mo yung punong wala ng crown, makakakita ka ng mga balot-balot na structures. At pag binuksan mo yun, ay yan, makikita mo yung mga legless grubs ng Rhynchophorus perugineus. So, ito ang kapangipangita ang damage nito kasi nga nagkakos ito ng death ng coconut palms and minsan or yung infestation ng rhinoceros beetle, yun ang sinimulan nilang damage, ang sumusunod na peste itong coconut weevil at sila ang pumapatay sa coconut palm. So, meron ding peste ang coconut, yung coconut spike moth, Terataba rubitena. So, ayun ang larvae nito, dahil ito, Lepidoptera ito, siya yung pumipinsala sa spikes ng coconut. So, ito yung nagiging bunga ng coconut. So, pag tinangainan ng moth na to, ito ay hindi na nagtutuloy. Or kung maka-escape man ng damage sa maunti ang may bubunga ng coconut. So, another group of Lepidopterous pests, so mga slug caterpillars, belonging to species of Pentocrates and Tosea. So, ganito ang damage nila. So, mga defoliators ang mga ito. And ang kapansin-pansin dito ay ang mga slug caterpillars na glandular ang mga hairs nito, kaya nagsisecrete sila ng kate, yung chemicals na nagpo-cause ng pangangati sa tao. Kaya pag pumasok sa taniman na may infestation nito, ay siguradong ang mga taong ito ay makaka-experience ng sensitive reaction sa chemicals na galing sa mga testing ito. So, meron ding isang testing Lepidoptera ang coconut, yung Amatoscia pedicus. Ito po ay paru-paro, kaya ang peste talaga ay ang kanyang uod na makikita sa kanang bahagi ng screen. So, defoliator ito at minsan tumataas ang bilang nila in the field. So, ang common na makikita mo besides sa damage ay itong mga nakalambitin na pupae na green at which later on nag-emerge sila as adult. Next. So, in summary, etong iba-ibang pesting nabanggit, ganito ang ginagawa nila o nature of damage nila sa coconut. So, yung Aspergillus destructor,
ang inaatake niya ay roots, leaves, and shoot of stems of coconut, nymphs and adults. So, walang pinipiling edad ng coconut. So, they are sucking pests. Kaya ang people ang makikita mong symptoms of damage sa dahon. So, ganun din ang mga aphids naman, nymphs and adults din ang pest, ang destructive stage. Makikita sila sa leaves and fruits. So, all broad stages ng fang. So, again, they are sucking pests. So, yellowing ang symptom ng kanilang damage. So, yung mga leaf beetles natin, yung Brontis palongissima, Brontis padepressa, and Plecis parrici, ang destructive stages nila ay larvae and adult. So, they are pests sa leaves. So, all broad stages din ng fang. Ang nature of damage nila ay in-scrape ng larva and adult ang leaf lamina of an open spur, and when they become fully open, the leaflets appear sport. So para silang nasunog. So on the protected from fungi, another beetle, destructive during the larva and adult stages, attacking the leaves and all broad stages of the palm. So the adult fielding appear as longitudinal groups or strands fixed on the lower surface of leaves, demarcated by two adjacent veins running parallel to the midrib of its leaflet. Feeding in the initial stages is heavier towards the distal ends of both the leaves and leaflets, but subsequent feeding presents a uniform distribution of feeding streaks. Leaf tissue in the distal areas dry up more quickly than that in the thicker basal areas. Larval feeding appears in the form of blister mines, which when dry up appear as brown patches. The bigger beetles, the Oryctes rhinoceros and Dynastis legion, also destructive during the larvae and adult stages. They attack the coconut at all broad stages. The adult beetles bore into the unopened fronds and path. When fully opened, the front shows characteristic triangular cuts. The central spear appears cut or coupled, holes with tube fibers sticking out at the base of central spindle. The right Symphophorus ferrugineus, another beetle, also destructive at the larva and adult stages. The trunk and crown are the target sites of infestation. So they are destructive in mature plants. The holes can be seen on the stem with chewed up fibers producing out. Reddish brown liquid may be seen oozing out from the hole. The grubs feed on soft tissues and cause severe damage when a large number of them bore into the soft growing parts. Inside portion of trunk, if completely eaten, becomes full of rotting fibers. Top withers on young plants, while in older plants, the top portion of trunk bends and ultimately breaks, falls down, or dry up. So another pest, the Tirataba frugifera, destructive during the larval stage because it belongs to the group of Lepidoptera or Lepidoptera, attacking the spikes, the growing point of young plants. The growth stage is during the productive or as well as the young plants.
The male flowers are prepared. Infestation causes abortion of young, underdeveloped roots. The growing point may be damaged in young plants. Severe attacks cause wilting of the growing point and delays development. So the slug caterpillars of Pentocrates and Protea, another species belonging to order Lepidoptera, so destructive during the larval stage, infesting the leaves of young to mature plants. The young larvae feed on the lower epidermis of the leaf as they mature. The whole leaf blade is eaten, leaving the mid-leaves. In heavy infestation, the larvae may defoliate the pond. Another pest belonging to Lepidoptera is the Matusia philippus, destructive during the larval stage, infesting the leaves of young to mature plants. The larvae feed on leaf blades, leaving the mid-leaves. Partial to total defoliation may be encountered. Next is how do we utilize BCA in coconut using, say, Chelisochus morio against Brontispa longissima gestor. So, this is how Chelisochus morio succumbed the pest, Brontispa longissima gestor. So, in here, we're showing that the predator can consume or prey on the adult, larvae, and the eggs of the pest. So, ito yung life cycle ng Brontispa longissima as we observe in the lab. So, starting from the left, the egg of Brontispa are laid singly, but in groups of 2 or up to 7 individuals, and which the incubation period is 3 to 5 days. And after hatching, the neonate, the first instar larva, feeds on the leaf blade, and after 4 days, it molts into the second instar. This second instar continuously feed on the leaves of the coconut, and after 5 to 8 days, it molts into the third instar, which in turn feed on the leaves of the coconut, and molt again to the fourth instar, and after 6 to 11 days, the fourth instar become fifth instar, and the fifth instar for about 9 to 11 days before it pupates, and the pupa for about 6 to 7 days. It emerges at the end of the pupation period and become adults, and the cycle. So, our Chelisochus morio feed on all the stages of the pest, from the egg up to the adult stages. So, napakatakaw niya, and in Nagalan, Laguna, nakita agad ang impact ng predator na to sa mga farms na nagkaroon ng infestation ng beetle na to. So, ito yung mga release plants namin ng team sa Nagcarlan, Laguna. Mark ang mga plants na nireleasean namin before
the release of the predator, halos ayan, kung ilan yung dahong tuyo, yan na yung mga dahong na-teste ng Brontispa. So, yung growing point na-teste na rin. So, dyan nag-release ng predator at after some time, ayan, uti-uting naka-recover ang halaman. So, same plant, yan. Next. So, ganito ang pag-release ng predator. So, sa cup with moistened coconut pit, naglalagay kami ng about 10 dito, 10 earwigs. At ito yung isinasalalay sa mga fronds ng coconut. Iniiwan yung plastic cup. Ang idea dito ay para may balik-balikan ang predator. May konting pagkain ito. So, para hindi naman ma-shock yung predator na bigla siyang ma-release ako. So, ayan, kasama namin yung mga farmers ng coconut sa pag-release. At so bago namin releasean, ayan, nire-rate namin ng degree of damage. So 1, 2, 3, 4, and 5. Pag 5 na severely infested na talaga. Ayan, so tulong-tulong ang mga farmers sa pag-release. At sa gitna yan, pinapakita yung plastic cup na may predator at guardas. So, lahat ng infested kahit na sa seedling stage ay nire-releasean ng predator. So, maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Sally, for your very comprehensive discussion about the pest of coconut at yung mga biological control agents nito. So now we are opening the floor for question and answer portion of our episode. So I would like to call on Mr. Randolph Candano to facilitate our Q&A. Maraming salamat, Mitch. Naririnig ba ako ng malinaw, Mitch? Yes po, Kuya, rinig po. Okay, thank you. Okay, maraming salamat sa ating resource speaker, si Scientist Lina Basero, at tunay na siksik yung mga impormasyon na naibahagi niya sa atin ngayong umaga. Ngayon po ay tutungo tayo sa ating Q&A at maglalaan ng oras para sagutin ang mga katanungan mula sa ating mga participants. Paalala lamang po na maaari pa kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa pamamagitan ng Q&A button at chat box ng Zoom. At dahil live po tayong napapanood sa CAPS Facebook at YouTube, maaari kayong magpadala ng mga katanungan sa pamamagitan ng comment section ng Facebook at YouTube ng CAPS. So hintayin po natin na pumasok ang mga katanungan mula sa ating participants. Ma'am Sally. Okay. Ma'am Sally, ako po na-involved din, no, in the last 10 years na-involved ako sa project ng Cocolisap at saka ng Brontispa. Siguro maganda po na ma-share natin, no, sa mga nakikinig sa atin ngayong umaga kasi kadalasan po, no, karaniwan, hindi naman po lahat ng ating mga magsasaka, ang unang tugon po nila sa peste ay ang paggamit ng chemical. Sa inyo pong experience, ano po ang naging tugon ng mga farmers dito po sa paggamit ng mga biological control agents, especially po doon sa Nagcarlan, Laguna, sa paggamit ng itim na sipit-sipit o black earwig? Maganda naman ang pagtanggap ng mga farmers ng magniniyog sa proyekto. Sa loob ng mahigit 1 taon na nandoon ang proyekto natin noon,
wala namang nag-back out sa mga farmers, nadagdagan pa nga. Sa dating 30 o 30 individual members ng cooperative, naging 59 pa ito. Kasi ayaw maiwan ng ibang miyembro na hindi malagyan ng sipit-sipit ang kanilang mga tanim. At sila na mismo ang kumukuha sa rearing facility na na-establish natin noon. So, hindi ko na lang naipakita sa manonood, pero nakadetalye ito dun sa libro natin at saka sa isang manual na ginawa natin kung paano gamitin yung sipit-sipit. Napaka-ikli kasi ng oras natin dito. Pero kung gustong malaman talaga ng mga manonood, meron pang tayong mga polyeto at yung libro mismo na nandito sa NCPC at ma-retrieve din nila ito sa ResearchGate, itong mga information materials. At meron din ang Picard ng mga kopya nito kasi sila yung nagpondo ng ating proyekto. So, at ang isang magandang offshoot nito, yung mga narilisan nating predators ngayon, noon na mga ay nagsisimula ng mamunga. At ngayon may bagong proyekto ang cooperative, yung paggawa ng asukal mula sa niyog. At doon sila mismo kukuha ng katas o plants, coconut sap na gagamitin nila. Lamang kulang pa sila ng gamit. So kailangan pa rin natin silang antabayanan at tulungan para mapalayo pa ang kanilang endeavor na to. Nasagot ko ba yung tanong mo, Randy? Yes po. Saka siguro Ma'am Selly, idagdag din po natin na hindi lang po mga coconut farmers yung nakinabang doon sa sa Kilisoques Morio, kasi bukod po sa nyog, nagre-release din po tayo. Nagkaroon po tayo ng parang augmentative releases sa mga banana. Yeah, oo, kasi sa kaalaman ng lahat, ang Kilisoques Morio po ay una naming na-discover sa banana at ang proyekto po ay pinondohan ng Picard. At nakita po na itong palang Kilisoques Morio na to ay matagal nang nandito sa atin. Lamang po medyo challenging ang mass production nito kasi hindi mo siya mapaparami sa mga maliliit na containers. So nakapag-design po kami ng rearing containers na malalaki, 1 meter by 1 meter by 1 meter na plastic zipper lock. Kaya ang habit po kasi o ugali nitong Kilisoques Morio ay kailangan nilang magligawan ang babae at lalaki. So kailangan nila ng malaking espasyo. So makikita po sa pahapon ay nagko-crawl sila or lumilipad din po. Ito po kasing Kilisoques Morio ay tamang-tama sa saging at niyog kasi aerial siya, may pakpak, lumilipad po siya. Kaya kahit po mataas na ang niyog, kaya niyang maabot. Lamang po para siya maging epektibo, efficient, kailangan dagdagan ang bilang nung nasa wild, Kaya kailangan po siyang alagaan at i-release sa field. So, libo-libo pong predators ang na-release namin sa saging mula dito sa Laguna, Quezon, hanggang nakarating po ito ng Quirino Province, itong Kilisoques Morio sa mga sagingan doon. At dito naman po sa niyog, ito po ay naipamudmod sa Nagcarlan at sa Sariaya, Quezon. So isa po sa naging bentahe nitong Kilisoques Morio, napapadami po natin siya sa laboratorio gamit yung artificial diet. Tama po ba? Tama, Randy. So,
na-replace natin yung mahal na patuka ng yung dog food na ginagamit pangkaraniwan sa mass production ng earwigs, ano? At yung fish fry mass na ang ipinalit natin dito na pino na at mas higit na mura kaysa dog food. At ito ay hindi mo, dahil nga pino na ito, talagang hindi mo na kailangang pulbusin para ipakain sa inakay. Kasi po ang inakay ng Kelisokes morio ay higit na maliit at kumakain na rin po ito. So, may mga pag-aaral po, hindi lang po ng grupo namin, kundi mga ibang mananaliksik na ginamit din itong predatory earwigs na ito sa kanilang mga researches. At dun po ang bentahe nung ginawa natin, Randy, napamura natin at napabilis ang pagpaparami ng earwig na ito. At hanggang sa ngayon po, sa suporta ng UPLB, core-funded project po namin ito, kaya patuloy namin itong namimintana at napapadami sa greenhouse. Hindi na po ito sa loob ng laboratorio namin pinapadami, sa loob na po ng greenhouse, sa mga cages na disenyo na zipper lock, so madaling gamitin. At isa pa ho, itong Kelisokes morio, nagamit din namin na i-release para sugpuin yung Lanzones scale insect na tatandaan mo, Randy. At Yes. yung isang LGU, kamakailan, bumalik sa NCPC at humingi ng starter population. At yung pinadalhan na rin namin ng isang page para gawin nilang panimula at gawing pattern para sa pagde-devise naman nila ng kanilang mga rearing pages. Ma'am Selly, punta po tayo doon sa natural enemy ng kokolisap, yung Comperiella calawanica. Bagaman naging napaka-epektibo po nito, pero hindi po katulad ng Kelisokes morio na napaparami siya sa pamamagitan ng artificial diet. So ano po yung naging disadvantage ng pagpaparami nitong Comperiella calawanica kumpara sa Kelisokes morio? Mahirap kasing gumamit ng artificial diet pag parasito na ang pinag-uusapan, ano? Kasi kailangan nila ng living host kung saan sila lalaki mismo. Ang Comperiella calawanica, ito po ay putakti, nakagaya din ng trichogramma na nabanggit kanina. So kailangan nila ng host na para itlogan at yung itlog na mapipisa, kakainin at mabubuhay sa loob ng host na to. Ganun ang nangyayari sa Comperiella calawanica. Nung ma-detect natin para na merong natural parasitization ng scale insects noon, at tayo ay nag-monitor sa iba-ibang lugar na may sightings ng kwan, nakita natin na halos lahat nito meron ng parasito na hindi pa lang iba-iba ang dami nitong parasitong ito. At dahil nga mas mabilis padamihin ito kung wala kang gagawing intervention iba, kaya ipinaglaban natin noon na hayaan na lang at wag nang mag-spray o kung ano pang gawin kasi natural na dadami itong parasito. So, at maigi at nagtulong-tulong tayo, ito, at government and private, itong grupo ni na Dr. Amelie ng Lasal, at ayun nga, mas may gamit sila at ayun nga, na-describe nila ito as new species native sa Philippines, ano? And nadagdagan pa nga ito.
So, sa end natin noon, tumigil tayo sa Comperiela SP kasi hindi na kaya ng powers natin sa liliit nila at ayan po. Ang kinuha na lang natin noon, dahil nga sa nature ng parasitoid na ito at sa mga lessons learned sa ibang cases sa ibang bansa, sooner or later, masasakam niya ang infestation, ang outbreak. Ano. So, Okay po. ganito naman na talaga ang kaso. In any outbreak, natural enemies talaga ang ating panlaban. So, mas sumisikat itong mga parasito o parasitoids kasi nga tutok sila dito. Ibig ko sabihin, specific sila. Unlike itong mga predators natin, mga generalist ang mga ito. So marami silang kinakain na peste. Ang bentahe lang ng mga predators kung ang infestation ay puta-putake or meaning spot. Kagaya nung nangyari sa re-invasion ng Brontes pa noong 2016, 17, 18 nung magka-project tayo, no? Kung patches ang infestation, diyan naman talo ang mga parasitoids. Kasi hahanap pa sila. And lalo na kung ang parasitoids ay egg, mas mahihirapan. Pero kung directed ang release, kagaya ng ginawa natin sa Kelisoques morio na nandun siya sa lagayan na pwede niyang balik-balikan, madali. Kasi tutok. Kasi sa parasitoid, hahanapin pa niya. Ilalagay mo sa strategic places para hanapin niya. So kung hindi contiguous ang infestation, medyo mahirap. Okay. Ito naman ang bentahe nitong ating mga ginawa. Ano. So sa Comperiela, hindi na tayo nag-rear kasi nandyan na siya. Naturally, kumalat na siya. So, may mga lugar nga sa Mindoro na ang alam ay wala pang Comperiela, pero may datos tayo nung pumunta tayo doon na nandun na pala siya. Kasi ang bentahe nga nito, winged ang Comperiela, so nakakalipad siya. So, kaya niyang sumabay sa hangin or mga infested materials, nadadala din siya. Kasi nasa loob nga siya, endoparasitoid ito, kaya napakabisa din niya na sumugpo ng pakolita. Ano. So, matatag siya sa bagyo, sa hangin, kasi nasa loob siya. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Sally. Meron po tayong katanungan mula dito sa Zoom platform, mula po kay Hilda Glase. Tinatanong niya po kung paano makakakuha ng Kelisoques mula sa NCPC. Ito po ba ay libre? At kung hindi libre, magkano po? So, dito po sa NCPC, available ang Kelisoques. So, pwede pong pumunta kayo diretso sa NCPC kasi po hindi tumatanggap ang mga courier ng living materials na isi-send po. So talagang personal po na sasadyain ninyo dito sa NCPC ang mga biocom agents namin. Ang hindi lang free of charge po ito. Dahil po funded ng government ang mass production nila. So wala pa po kaming mechanism para ito ay ipagbenta. So, i-take advantage niyo na po na habang libre, mag-avail na po kayo. So, pag kayo ay pumunta dito, pati information materials po, may kasama na para hindi po kayo mawala sa gagawin ninyo. Ang hindi lang po libre or available ngayon, kasi kasalukuyan po namin dinidevelop ay yung mga entomopathogens, ano po, kasi bago pa lang po ang research at kasalukuyan pa pong dinidevelop yung mga
tatlong entomopathogens na nabanggit kanina. Yung una, yung Notherium belleyi, Beauveria bassiana, at Notherium anisoplen. Pero in time po, pag naging efficient na ang mass production, magiging available na rin po sa farmers, lalo na. And ito po, hindi na po siguro free of charge kasi baka ho sa later on sa mass production nito ay kailangan na ng private intervention or tulong ng pribado para ito ay makarating sa namin. Pero balik po tayo sa Calisoques, Mario, yung interesado po, pumunta lang po dito sa NCPC at ayan, so pwede hong mag-email muna. Randy, yung email ng class, i-share mo sa kanila para Yes alam po. na mapaghandaan ang kanilang pagpunta sa NCPC. Opo. Ulitin ko po, no, libre po naming ibinibigay yung Calisoques Morio mula sa National Crop Protection Center. Kailangan nyo lang pong mag-request sa aming Center Director kay Dr. Barbara L. Kawili bago po kayo maka-avail ng kahit ano pong biocon agent ng NCPC. Mamaya po i-share ko yung email kung saan nila pwedeng ipadala yung request. Ano po? May follow-up question po si Miss Hilda kung gaano raw po karami yung pwede nating ibigay. Ma'am Selly, pwede bang ako na lang po yung sumagot dito? Kasi po, usually ang ibinibigay namin, lalo na sa mga estudyante, ay yung initial population para po makapagparami. So hindi po kami magbibigay ng sobrang dami kasi gusto rin po namin na matutunan ninyo kung paano magparami ng Calisoques. Ganun po yung aming ginagawa. May isa pa pong katanungan dito mula kay Marlon Cañete. Saan po ba nanggaling ang peste ng mga puno ng nyog natin ngayon? Totoo po ba na galing ito sa imported na palmera galing sa ibang bansa? Yung mga nag-outbreak na peste ng coconut, yung brontispa, yung coconut scale insect, yung dalawang yon, ang pinagmulan ay malamang ay itong posibleng tama yung sa pantahan niya. Pero sa ang pagkakaalam namin, yung scale insect, yung Spidiotus rigidus, ang pinagsimulan niya ay sa isang farm lot na nag-import o nagdala ang farm owner ng isang ornamental species ng farm. At doon sa kumalat sa niyog na nearby sa kanyang niyogan at doon na ang kwan. So, although siyempre walang aamin nito, so hindi ko rin i-disclose at hindi ko rin alam exactly yung pangalan ng farmer. Although napuntahan namin ito, sorry, matanda na po ang inyong lingkod. Mahina na ang memory ko sa mga pangalan, joke lang. Pero yun po ang pinagsimulan. Yun naman pong isang peste rin ng yung mealybug na introduce dun sa atin, yung Niphecoccus nipae, sa mga ornamentals unang nakita, palmera nga. So, although meron tayong native species ng palmera, iba sigurong imported palmera ang maging source. Pero sa palmera siya, ang unang sighting sa palmera. Yes po. Kaya napaka-importante po na dapat makilala natin yung iba-ibang host plant nitong mga peste na ito kasi tulad po nung brontispa, makikita po sila sa ibang uri ng palm. Kaya nga po kapag may mga quarantine, importante po na merong listahan ng mga halaman kung saan makikita itong mga peste na ito. Okay? Ma'am Selly, gaano po
ang production cost nitong mga Kelisokes Moryo? Alam ko meron kayong data, no po? Production cost Yes ng po, Kelisokes. yung ginawa natin noon, 20 centimos. Opo, kada piraso po ng earwig, tama po ba? So, mas mapapamura pa ito kung ma-improve ang at mas tutok ang pag-aalaga nitong Philosophes Moro nito. Yes po. Kaya kung interesado po silang magparami ng earwig, ganyan lang po kamura magparami ng earwig. 20 centavos per individual. Mukhang wala na po tayong katanungan, Ma'am Sally. Naibigay ko na rin po yung email address kung saan sila pwedeng magpadala ng request para maka-avail po nitong mga biological control agents ng NCPC. Pero before po tayo matapos, nabanggit niyo po kanina no, yung guide kung paano yung pagpaparami ng Kelisokes Moryo. Si Mitch po ay may kopya ng libro. Pwede niya pong ipakita sa atin. Ito po. So, iyan po yung libro na nabanggit kanina ni Yan ba? Scientist Selly Nabasero. Lapit mo pa ng konti, Mitch. Nawawala siya. Ay, kailangan mo yatang ilayo. Sorry. Saglit, hindi ko kita yung sarili ko. Naku po. So, hindi natin masyado makita kasi puti Oo nga. halos yung... Ayan. ayun. So, yan yung libro na tinukay kanina ni Scientist Selly Nabasero na maaari niyong magamit na guide. Na ang cover design, ikaw ang gumawa, Randy. Yes po. Okay, mukhang wala na po tayong papasok na iba pang katanungan, Ma'am Selly. Muli, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pagsagot sa katanungan ng ating mga participants. So, balik sa iyo, Mitch. Maraming salamat din. Salamat po, Ma'am Sally, for answering the questions ng ating mga audience. And salamat din, Kuya Randy, for facilitating our Q&A. Ayan, alam kong maraming natutunan ang ating mga nakikinig sa episode na ito. So, as part of our appreciation, Ma'am Sally, allow us to present to you this certificate. So let me read the citation. The College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños, Laguna, Philippines, present this certificate of appreciation to Scientist Marcela M. Navasero for serving as the resource person on the webinar entitled Biological Control Agents during the Aggie Peace Talk Tree of Life webinar series part 2, held on the 25th of April 2023 via Zoom. Given this 25th day of April 2023 at the College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños, Laguna, Philippines. Signed, Elpidio M. Agbisit Jr., Dean of the College of Agriculture. Bigyan po natin ng virtual round of applause si Ma'am Sally. Salamat po, Ma'am Sally, once again for sharing your knowledge to all of us. All right, so one important announcement po before we end this episode. For April 27, the next episode will be on coconut co-products as a feed ingredients in livestock and poultry diets. So this particular talk will be given by Dr. Romel C. Solabo. So magkita-kita po tayo sa Thursday, April 27. So don't forget to register dito po sa nakikita nating QR code. At muli po, ipinapaalala po namin na para magkaroon po tayo ng Certificate of Attendance, ayun po, sagutan po natin ang evaluation link
makikita po natin ito ngayon sa ating mga screen. All right. So, yung mga previous episodes po at ang episode na ito ay mapapanood po natin sa Facebook page ng CAFS. So, kung gusto po nating balikan, punta lamang po tayo sa Facebook page ng CAFS at nandun po ang episode na ito. So, to close this episode, I would like to call on the Deputy Director of the National Crop Protection Center, Ms. April N. Alviar. Thank you, Mitch. Naririnig po ba ako? Yes po, narinig. Okay. Good morning, everyone. Sa ngalan po ng National Crop Protection Center, College of Agriculture and Food Science, I wish to thank everyone for attending Episode 6 of Aggie's Peace Talk, Tree of Life Part 2, titled Biological Control Agents. Maraming salamat po for the continued support to our webinar series. To our speaker, the pride of National Crop Protection Center, Scientist Marcela M. Navasero. Maraming salamat po, ma'am, for sharing your knowledge and expertise with all of us. This has been a great opportunity for us to see the benefits of biocontrol agents for promoting pest management, increasing yield, and advancing sustainability. Today's discussion is truly fruitful as we get to know the existing biological control agents in our center. The trichogramma for Asian corn borer, earwigs for Asian corn borer and fall armyworm, entomopathogenic fungi or ang kaibigang amag for onion armyworm and fall armyworm, ang Chelisochus morio at ang NPV. These biological agents are continually mass-produced for extension purposes for our farmers, students, extension workers, as well as researchers. But in our centers, really aim to formulate this biological agent to be commercially available in the market for higher utilization. Sabi nga nila, dapat hindi lang hanggang laboratory. Dapat madala natin sa labas at mapakinabangan ng mga biological agents na to. Yung parang sa Shopee or naglalasada ka lang na pwede add to cart na lang. Yun ang isa sa pangarap ng aming center. Knowing the biological control agents will be very helpful not just for farmers and extension workers, as well as the general public who are interested to venture in agriculture. Since biological control is an important component of IPM because it is environmentally safe, cost-effective, sustainable, and can be readily incorporated into any IPM programs. We hope that the knowledge you have gained through this webinar will be useful in your continuing education and future undertakings in agriculture. Knowing is not enough, we must apply. So apply whatever you learn in this webinar as our knowledge increases as we gain more experiences. Ang aming pong center ay laging bukas for any consultation and other inquiries. Pwede po kayong bumisita ng personal or mag-email. Binigay na po ni Sir Randy yung aming email address for your question and other information, hindi lamang po about sa biological control agents, but as well as other information related to pest management. Once again, thank you to our source speaker, kay Ma'am Mitch, our host, kay Sir Randy, our moderator, and to all our attendees for active participation, and to the organizing committee for hosting this webinar. Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Thank you. Maraming salamat, Ma'am April, for your closing words. At this point, we would like to thank everyone who has been a part of this episode, the CAFS webinar team, and of course, the NCPC team, headed by our Director Barbara Kawili, and Deputy April, and of course, our moderator, Kuya Randy, and Charlotte, who's not here with us, but she also contributed to making this episode a reality. So once again, salamat po sa effort ng bawat isa, and of course to our speaker, our very own, sabi nga ni April, the pride of National Crop Protection Center, scientist Marcela Novacero, for sharing your expertise to all of us. Ayun po,
manatili po tayong updated sa mga webinar na programs na ibinibigay po sa atin ng CAFS by following the CAFS Facebook page. Makikita po natin sa ating mga screen. And YouTube page of CAFS, yung CAFS YouTube channel. And please also like or follow NCPC's Facebook page. So next month po, May, we will be celebrating our 47th anniversary. So stay tuned for the activities hosted by NCPC. All right, so this concludes our 6th episode. Maraming salamat po sa lahat ng nanood sa episode po natin today at isang mapagpalayang umaga po sa ating lahat. Have a great day, everyone. Thank you po. Thank you. Salamat po sa panonood.